Welcome back to our channel. So now, ang gagawin natin is i-decorate natin tong Z Flip 3 ng stickers. Ito yung mga stickers ko. Ilalagay ko lahat yung link below kung saan ko nakuha sila. Ang kailangan natin is scissors. Meron ako dito sticker na parang tong stickers. And meron akong OPP sheets. Super nipis lang siya. Dito ko ilalagay yung mga stickers. Ayoko rin kasi siyang i-direct ilagay dito sa phone. Mahirap rin kasi tanggalin. Inalagay ko lang to para hindi gumagalaw yung film.
At saka pa yun yung pang isabit sa jeans nyo, sa bag. Sobrang cute. Go! Hello? Sulit, mag-iinuman kayo. Anong oras na? Do like and subscribe. Bye!